Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Akala ko po... Ay, hindi. May tatanong pala ako sa inyo. Sige, ano ba talaga? Bago yung isip ko eh. Kapag ba may nagbembang na kayo ng lalaki, kayo na? Huwag nyo sagutin. Nagtanong ka eh. Cliffhanger lang yan. Feel good morning po sa mga suki ko. Tulad kong tulad kong suki na nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. suki po ako na nakikinig tuwing papasok po ako sa trabaho. Ako nga po pala si Minda. 31. Nagtatrabaho dito sa isang fast food chain sa may Timog, Quezon City. Single mom po ako. At meron po akong naging ka-close na isang SG or security guard sa katapat na establishment po ng pinapagtrabahuhan ko. Ang pangalan niya po ay Erson, SG Erson, at 28 years old. Tall, dark, and handsome. 6-footer po. At feeling ko, Dax. Single naman daw siya, kaya call and tits agad po akong nahumaling kay Erson. Mabait din naman siya sa akin, gentleman. Hindi mahirap ma-fall po sa kanya. At minsan, pinapasakay niya ako tuwing uwian ko. Saan to pinapasakay? Sa jeep. Dito talaga kayo nagtanungan nun, Era. Isang beses nagkasabay din kami pa uwi. Malakas po ang ulan nun. Alam nyo na. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ala, sobrang na, lakas ng hangin, uulan na, wala pa rin ako masakyan ng hirap-hirap sumakay ngayon. Diyos ko, gabi na ako, pagod ako. Ayan na! Shit! Umulan na! Ay! Saan ba yung payong ko? Naiwan ko yata dun sa locker. Oh, payong. Ay! Erson, ikaw pala yan. Di ka naman Salamat. kasi nagdala ng payong. Hindi, naiwan ko lang sa locker eh. Pag bumalik pa ako, mababasa ako. Tsaka andyan ka naman na. Bigay lang dito sa akin, love radio na payong. Uwi ka na din?
Oh, saan ka nga umuwi? Sa Munyos. Atid na kita. Sa monumento ako eh. Hatid mo ako? Oo, sa inyo. Kasi mula, wala kang payong. Baka magkasakit ka. Alam mo na sa panahon ngayon, hindi pwedeng magkasakit. Sure ka ha? Oo nga. Bakit mo ko hatid? O sige, wag na nga lang. Tara na. Ayan. Sana may bakante pa yung jeep. Sige, tara sa paparayan natin. Ano? Okay ka lang ba? Ang lamig ikaw na Thank you gumamit sa ito. payong mo ha. Thank you. Paano ikaw? Share na lang tayo. Sige na, okay lang ako. Pakapit sa braso mo ha. Sige, oh. Tara, andyan yung jeep, oh. Ay, naku. Lakas ng ulan. Nabasa pa din tayo. Pasok. Bilis. Pasok muna. Pasok ka muna dito. Dali. Ay, pasensya na sa bahay ah. Okay lang. Naku po, medyo mumahan na dito sa harapan. Pasok muna. Okay na. Teka, mag-iinit ako tubig. Di, alis Kape ka na rin muna. ako. Hindi, ano ka ba Siyempre, kailangan kong suklian yung ginawa mo sa akin. Hindi naman ako naniningil eh. Hindi, kape lang naman eh. Halika na, pasok ka na. Hindi na, baka lalo pang lumakas. Pasok ka yung na. ulan eh. Isasara ko na yung pinto. Ayan. Kahit sara. Halika na. Baka kasi Sige, lalong, saglit lang. di ba bumabaha dito sa ano nyo? Hindi naman na. Oo, makakasakay ka naman mismo sa tapat. Ayan oh, lakas ng ulan oh. Dito ka na kaya mag-overnight. Pwede. Kung pwede pa lang sana, pero Bakit sige, hindi? hanggang tumila na lang yung ulan. Ayan, sige. Sana wag tumila yung ulan. Ha? Ha? May sinasabi ka? May sinasabi ba ako? Wala. Teka, ito na. Ano ka ba? Nagti-3-in-1 ka ba? Okay lang, kahit Ayan, ano. kape ka muna. Sorry, nabasa ka na tuloy yung uniform mo. Oh. Ano ka ba? Okay lang yan. Huwag mo muna masyadong bilisan yung ano. Parang nagmamadali ka naman sa... Sabagay, marami pa naman akong pwedeng timplahin. Hindi. Ubusin natin yung isang termo. Hindi, baka kasi ano eh, bumaha eh. Hindi ako makaalis. Oh, ang lakas oh! Parang bukas pa yan. Hoy! Ang lakas! Oo. Nakakatakot! Nakakatakot! Aray, Natatakot ako sa kidlat, Urso. natakot ka ba dyan? Kaya, dito muna ako sa arms mo nga. Ano pala yung anak mo? Nasa kila mama yun. Kasi nagtatrabaho ako, hindi wala nga mapag-iwanan eh. Kaya ako lang dito. Urson, ako lang dito. Oh, okay. Ala, Urson. Aray, bakit mo ko Nakakatakot yung kidlat. mo ko niyayakap? Ano ka ba? Hindi ka ba hindi mo ba ako syempre, natatakot ako eh, baka matamaan ako. Buti na lang andyan ka, I feel safe. Talaga? Ba't Kaya ka kumandong? Ba't ka kumandong? So baka parang nasa ilalim yung kidlat eh. Arso, natatakot talaga ako. Ano ka ba? Relax ka. Hindi naman yung mapasok yung kidlat dito sa May inyo. Superman. Uy, ba't mo ko hinaan? Arson, Uy, ba't mo hinalik? Ba't mo hinalikan? kasi para mawala yung kidlat. Sabi daw ng lola ko, ganun yun eh. Ganun ba yun? Oo, Arson. Ah. Arson na, paya ka. Sobrang sarap naman dito sa kandungan mo. Hindi lang. Arson. Hayaan mo na yung kidlat. Hindi ka na ba takot sa kidlat? Hindi. Pag iba pala talaga sa kandungan mo, Arson. O yan o, kidlat na. Hayaan mo yan. Ay, hindi ka na takot? I-silent ko. I-silent ko yung Arson. Sigurado ka? Arson. Dali. Uy, huwag mo ba rin yung uniform ko? Ano ba rin ko? Basa eh. Bitawan mo. Wow. May kidlat to. Ang ganda ng dibdib mo. Pwedeng panggigilan. Ang aray. tigas. Halikan ko ah. Uy, bitaw. Uy, wag. Ay, ano ba? Kumikidlat to.
Wag. Kidlat din ako eh. Ha? Mm-mm. Erson. Pinda! Yes! Ang pinapangarap na ng lahat na SGI, finally natikman ko. Ang sarap po ni Erson at confirm. Pag malaki ang paa, matangkad, ducks din. After nun po na may nangyari sa bahay ko ay hindi na maalis sa isipan ko si Erson. Umaga, tanghali, gabi, iniisip ko po siya. Mahal ko na si Erson, kahit isang beses pa lang kami nagtikiman. After po nun ay lagi ko siyang pinapadala ng pagkain sa trabaho niya. Paborito niya kasi yung fried chicken. Kaya halos araw-araw buong manok po ang pinapadala ko. Para malaman niya na mahal ko siya. At gusto ko yung nangyari sa amin at gusto ko yung mga susunod na mangyayari. Araw-araw po yung pinapadala ko siya ng pagkain kasi ayaw ko siyang magutom. Mars, Ano yon? nung day off ko, baka hindi ka nag-deliver kay Erson ng fried chicken, Dumaan siya dito. Kinuha niya. Bakit siya yung pinaglakad mo papunta dito? Dapat ikaw pupunta sa trabaho Pupunta niya. lang ako dapat tapos siya tumawid na siya eh. Ay, Oy. speaking of the angel. Erson ko! Erson ko, hello! Hello. Ang gwapo naman ng Erson ko. Hoy! Landi mo talaga. Erson lang naman eh. Erson ko, mamaya sabay ba tayo pa uwi? Kasi Ay, parang sorry. uulan. Sorry, Minda ko. Kaso, hindi ako pwede. Pinapa-overtime ako ni boss eh. Andito na ako para kunin yung fried chicken. Ay, eto na. At saka, Erson, may bubulong ako sa'yo. Ano yun? May kasama yung 150. Para saan? Pamasahe mo pa uwi. Hindi Huwag ka ko maingay, maririnig ni Trixie. Narinig ko! 150! Ako pa, chismosa ako, hindi pwede. Oo, yun. Pamasahe mo pa uwi. Baka kasi malayo pa. Narinig ko nga yung heartbeat eh, 150 Wala pa pa. yung, baka wala pa kasing sweldo eh, kaya may pamasahe na yan. Hala. Antayin na lang kaya kita, kahit mag-OT ka. Eh, hindi kasi pwede talaga eh. Pasensya na ha. Gusto ko talagang ihatid kita pero hindi talaga pwede. Ano, okay lang ba? Pasensya ka na. Sure. Eh, kailan tayo magkakasabay pa uwi? O kailan ka pupunta sa bahay? Ay, di ko pa alam eh. Mars, matagal na ba yun, Mars? 2 months ni. Erson, baka pwede mag-date naman tayo. Hindi talaga pwede. Pero salamat sa 150 ha. Malaking tulong na rin to. Oo. Parang, Oh, sana parang nung mabusog- nakaraan, nilagyan mo rin ng 150 Oh, yung hindi ko fried ka chicken. maingay. Alam ko yan! Erson, sana mabusog ka ha. Sabihin mo lang kung kulang pa yung kanin, padalang kita pagtawid. Si Trixie utusan ko. Ah, sige, salamat. Minda ko. Alis na ako ha. Sige, chat mo naman ako, reply ka naman. O sige, pag makaload ako, wala akong load eh. Sige. Paloadan mo ako. Sige. Sige, salamat. Trixie, ang gwapo, no? Ay nako, sana all! Parang nahalata ko po, Call and Teeth, sa loob ng 2 buwan ay hindi na po nasundan yung aming something na Erson. Naiisip ko tuloy baka hindi niya ba ako gusto o hindi niya siya nasarapan sa akin? Ba't di niya ako pinupursue? Eh, feeling ko kami na. Kaya po, Pumunta ka sa'yo. Ayun, may fried chicken. Erson! Uy! Uy, fried chicken, oh! Tsaka 2 kanin yan. May ketchup na rin yung paborito Ay. mo. Tsaka yung Mang Tomas. Sige, may dala na rin, may nagpadala rin sa akin eh. Ay, si ano pala, Marie, si... Hi! Mas masarap yung fried chicken ko kaysa sa'yo. Marie. Sino siya? Marie? Si Marie, tapos, Marie, si Minda. Minda, si Marie. Ako nga pala
pala si Minda. Nice meeting you, girl. Ang girlfriend ni Erson. Girlfriend? Ha? Erson? Wala, Minda, hindi naman tayo girlfriend Hindi naman kita girlfriend Wala naman tayo relasyon Erson, ipaliwanag mo to. Ano kayo? Ano sinasabi ng babae to? At saka ba't nagpapadala din siya ng fried chicken? Kaibigan lang kami. Parang ikaw, kaibigan lang din naman kita, Maria. Pinapadalan mo rin ako ng fried chicken, pero magkaibigan lang tayo, di ba? Kaibigan? Di ba ako yung special friend mo? Di ba? Nagkatikiman na tayo tapos kaibigan lang. Nagkatikiman kayo? Ay, ibig niya sabihin, natikman ko na rin yung fried chicken niya. Malaki din yung fried chicken niya, matambok. I mean, malaman. Erso, nakala ko tayo na. Anong tayo? Anong ibig sabihin tayo? Akala ko tayo na. May nangyari sa atin, di ba? Special yun, di ba? Wala lang ba yun sa'yo? Ha? Ala, pasensya Sa na. amin din may nangyari. Baka hindi ka masarap, girl. Erson, tara na. Alis na tayo. Hindi naman ako nanligaw sa iyo Minda. Baka naman, wag mo naman sanang mamasamain, pero Hindi nanligaw, pero may nangyari sa atin, Erson, at special yun. sa akin kasi wala lang yun Kasi wala naman tayong relasyon Tsaka ikaw naman ang pumilit nun Erson, ginawa ko lahat. Pinampadalang kita ng pagkain. Akala ko tayo na. Aray! Wala mukha mo. Ba't mo pinalo yung fried chicken? Sa'yo na yan. Sayang nito, wala pang 5 minutes. Ang kapal ng mukha mo. Babaero ka. Babaero ka. Aray! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na, Minda! Nagkakaskandalo kayo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!